Hey, what's up guys? Welcome to View First. In here you will see mostly unboxing of online products, learn different kinds of geeks, tricks and tips in line electronics, gaming and other cool related ideas. Today, I'm gonna showing you this Wi-Fi smart switch. May nakalagay na on ay off. So, capable siya ng Wi-Fi. And then, ewan ko kung ano yung nakalagay dito. Google Home, Amazon Echo, and so on so forth. So let's try to open it up na. Yan guys, yan yung smart link technology, remote control connected appliance. So any appliance you can use this device. Okay, ito ay isang switch. Okay, let's open na. There, slowly lang natin guys kasi medyo na-blur yung camera natin. Yan yung switch, then with matching 4 pieces of screws na maliliit, then with the mini Wi-Fi switch. Model nya pala guys is SCW NF100 or Sierra Charlie Whiskey Nancy Falcon 101. Okay. There, and then sa loob niya guys, yan yung there, yan yung manual guys. So just pause it lang kung gusto nyong basahin. Okay, and then the connection, then our device, yan siya guys. So let's check it out. There, then gilid, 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 and below. So yan guys, eto siya guys, pwede natin to tatanggalin. Paano natin tatanggalin? Just pull it out. Yan, may nakalagay na L input and N input. Yung L is live and then yung N is neutral. Okay, and then ito na naman dito sa kabila, L at saka N pa rin pero output. Ito siya, hindi ko lang alam anong klaseng switch yan. So that switch is parang reset button yan siya guys. Pairing pala. Okay, ito siya guys is pairing button or manual switch. Then ito yung LED, Wi-Fi LED on off. So dyan natin makikita yung mag on off siya. And then dito sa kabila, pwede na naman natin i-pull. There. Then pwede natin dyan ilalagay yung wires natin. As I can see guys, as I check, ito siya, hindi siya masyadong I have a flat screwdriver in here. When we gonna loose this, medyo hindi masyado, I mean, as you can see, maliit kasi yung butas. Same in here, there. And then, medyo yan guys, medyo umaalog-alog sa loob. There. And then guys, to check natin guys, i-open natin yung sa loob nito. Titingnan natin kung ano yung circuit niya. To open guys, I'm gonna push this, then ganun nilang sa kuko. Yan, open na yan siya. There. Okay guys, yan. Yan yung nasa loob niya guys. Yan po yung mga components niya. Ito siya, ito yung Wi-Fi module niya guys. There. Then ito yung LED, ito yung push button, ito yung mga terminal out, terminal in. May dalawa siyang capacitor. Ito siya, I think parang medyo madilim lang kasi guys eh. Yan siya is parang fuse yan siya. Then yan capacitor. Then resistor. Okay. Just simple lang yung circuit niya guys. Pero dito lang nagko-complicate. Okay. And then ito yung parang switch niya guys. Relay. Na para mag on off. Then titingnan natin yung sa likod. guys. Ito yung sa likod niya. Marami ring components there. As you can see, dito, ito yung in natin. Yung in, yung neutral niya is common lang. While yung live is nakaputol dito, naputol siya and then connected dito kasi ito siya, relay to siya guys, serves as a switch na mechanical o electronically operated. So kung maglalagay tayo ng signal ng on sa wifi, papasok siya dito and then paprocess siya dyan sa mga IC na yan and i-execute niya, maghahay siya, then halimbawa 5 or 3 volts yung signal na itatapon niya papunta sa relay. Then si relay magsiswitch siya, it's either open or close. Ito siya parang naka-close siguro to or open, I don't know. And hindi ko lang alam kung yung naka-open ba to siya guys. Then yan yung circuit niya guys. And then baka isa sa inyo nagtatanong kung pwede ba natin i-baliktad yung L at saka N. So, ganito yan guys. Kahit baliktad rin natin yan, ang pagpasok niya dito sa circuit, since may bridge siya dito, parang ito yata yung bridge, yan, RB3. Hindi ko lang alam kung ano yung DD1 nila na abbreviation, pero as we can see, let's focus guys there, 598 na gusto niya check guys, i-check natin, pero I think that is a bridge diode, bridge rectifier ba, ano matawag yan, basta bridge yan, bridge type nga ginagawa niya. Pagpasok niya dito guys, pagpasok ng 220 dito, gagawin niyang DC signal na plus at saka minus na yon. So pagdating niya dito na part, always negative dito na part, and then yung sa taas nito always positive. As we can see, check natin yung capacitor, ito na negative, so negative side yung sa ibaba and sa taas is positive side always kasi may bridge diode sya dyan na parang IC na siya. So kahit baliktad rin natin yung neutral at saka live, pagdating natin sa electronics na part, electronic circuit na part, magstable pa rin yung DC power niya, and then ito steady lang yan. So that's all for this, for the inside circuit of this smart switch guys. So let's try to connect it in our power supply or gagawa na tayo ng circuit, okay? So yan guys, ibabalik natin sa kanyang original na hugis. There. Yeah, we're just gonna push that. Okay, so okay naman yan siya guys. And then eto guys, may na-prepare na akong wire. Yan, wire. Ang gamit ko na plug is an Eagle brand. Ang kinagandahan lang nito guys is i-check natin yung sa loob nito. Kung gumawa kaya, kung mag-install kayo ng ganito, make sure na malinis sa loob, kasi kung malahawakan natin ito and then connected yung isang wire dito, ma-electric shock tayo. So ito guys, ito yung sa loob nya. Yan, as you can see, actually ngayon ko lang na experience ito na malinis ang pagkagagawa. Yan, mostly kasi guys sa atin, kung mag-install tayo ng ganito, dito natin sa labas ng sa ilalim ng screw nilalagay yung wire, tsaka ikot-ikot natin. And naisipan ko na parang mali yun, so nilagay ko dun sa loob. Ayan, malinis siya. At the same time, walang lumalabas na mga wires sa gilid, which is more secured. So yan lang yan sa loob guys. Anyway, ito basic lang man yung pag-install nito. So ibalik natin. Ayan. So since yung sa input natin is pwede lang siyang ibaliktad-baliktad guys. So eto guys, gi-prepare ko na. Ayan. Prepared na yan siya guys to insert inside. So we're just gonna make sure na clean lang siya. There. Let's cover that there. Then let's check the inside, okay? Yan. We're just gonna insert it. Make sure na hindi nagdikit yung dalawang inductor or kahit isang strand ng wire, hindi magdikit. Okay? As you can see guys, tingnan nyo. Sa sobrang loose nya, hindi siya pumunta sa original sa parang mahirapan tayo mag-tighten dito or mag-lock. So anyway, pagtiyagaan nyo na lang or hanapan nyo na lang paraan paano. And then dito naman yan guys, okay, medyo secured naman siya guys, kahit klaing ko hindi naman siya natatanggal. Making sure again there. So yan guys, okay na. Ang problema nito, medyo nag slanting na yun siya sa loob. Let's try to check guys yung sa loob. There. Ayan, medyo tabingi na siya. Anyway, okay lang yan. So balik natin. Huwag nyong i-open guys kung nakasaksak na yun guys, ha? Okay. So now we're gonna put a yan, put lang natin yung close lang natin, and then eto siya guys, medyo maliit kasi yung wire, pero at least medyo nakakapit naman yun doon, parang inipit nya na. Lagyan natin ng screw yung maliit na screws kanina. So I'm gonna put this into the power supply na, or I will plug this sa outlet, okay? So yan guys, check natin guys kung mag-iilaw yan, okay? There. In 3, 2, 1, boom. Aha. But hindi siya umilaw. Ang sabi, iilaw daw dito guys. Pero yung problem ko, wala. Yan, wala siya guys. Ang gagawin ko guys, tatanggalin ko to ulit. And then i-open ko. Pero careful guys kasi may mga capacitor tayo sa loob which can cause electric shock sa atin, okay? Anyway, okay lang yan. Medyo parang ilang volts lang man kaya, parang ilang volts lang yata yun. There. Careful lang. Short. Bakit ginanong ko guys? Para ma-short yung or matanggal yung electricity na nasa loob ng capacitor. So guys, gaganituhin na lang muna natin para makita natin kung umiilaw ba siya o hindi. Ano ba? Yan. So yan guys, careful tayo kasi naka-open tayo since ito siya, hindi naman ito siya conductor. Hopefully hindi. Fornica naman yan siya. I-on ko na guys. And guys, as you can see, yan, umiilaw siya, nagpa-flashing. Sabi dito, nagsisearch siya ng signal. And then, kumuha ako ng cellphone para, yan guys, ito yung cellphone natin na preview. Ay, yung biak niyan guys is yung tempered glass lang. So, nag-download ako ng barcode scanner or QR scanner para i-open natin to kasi yung normal natin na camera dito, minsan yung ibang cellphone capable pero yung mostly hindi. So, yan guys. Yan yung scanner natin. We're just gonna allow that. Then, i-scan natin ito. Okay, I'm gonna scan it now. Then, pag-focus nyan, yan, ito yung automatic na yan siya na mag-read ng link. I-click natin yan to download the app ng Smart Life or ano ba yan. So, we're gonna download it na. Let's just say allow. Okay. Anyway, careful guys. Live yan. Okay. Hanapin na natin dito sa local. Yan, download. Then, yan, dalawa yung na-download natin guys kanina. So, just click the first one. Then, signing up. Install. Just click install. Then, let's just wait. Yan guys, done na. So, we're gonna opening this app na, okay? Open natin. Then, yan guys, yan yung lalabas sa app nya. And then, wait lang muna tayo. Then, ang first na nalalabas guys is we need to register. Sa pag-register guys, i-click natin to kung may login with existing account, i-click natin yan. So, pero yun guys, register lang natin. Assuming na first natin to, actually, na-try ko na to last time. Then, try to agree. May dalawang tayong choices. It's either email or phone. Phone lang tayo guys, and then put natin yung mobile number natin. 09465. And guys, yan yung number ko. Kung sinong gustong maging ka-text ako, check ko lang. Just text me na lang. Dapat may magte-text na yan na number. Ayun. Yan, kukopyahan na natin yan guys. 973093. Ayun. Gagawa tayo ng password. View First. Yan, View First yung password natin. Then, complete. Pero dapat may letter and number. Ayaw niya kung letter lang lahat. Lagyan lang natin 01. Okay? Yan. Complete. Once na completed na, yan, mag-load yan siya. Create family. So, anong ibig sabihin yan? Tatry natin. Click. Yan. Enter family. Lagyan natin ng BF or View First na lang pa. View First, but yun. Yan, then set location sa family. Allow smart location, allow na lang natin. Confirm. Yan, then allow my location. Confirm na lang yan. Yan. Yan yung lugar namin. Yan. Confirm. Okay. Then, smart device in bedroom. Tatanggalin natin yan. Kasi nasa bedroom tayo ngayon. Done. Okay. Then, family completed. Okay, complete. And now, sa manual, sabi daw doon is i-click natin yung add. A few moments later. Yes guys, we're back. Ayan guys, nakasaksak na yan siya. And then, i-click lang natin yan ng 10 seconds. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yan, once na biblink na yan siya guys, ang gagawin natin, punta tayo sa Smart Life na application. There. Kanina, nagtatry ako dun sa Huawei ko. Ayaw, pero tatry natin dito guys. Yan siya guys, nag-offline siya pero connected na kasi ito kanina. Actually, meron naman siya dito guys, yan. Kaso, naka-off lang siya, data off. Yan, so remove device natin guys, yan. Back na dito. So, ang gagawin natin, mag-a-add tayo ng device. Kasi, yan, naka-router tayo, guys. Then, add tayo ng device. Go to others. And then, click Wi-Fi connector. since rapidly blinking siya guys, i-click natin yung rapidly blinking and then log in natin yung password ng router. After that guys, yan, magka-count yan siya. Hintayin lang natin guys, medyo matagal. Yan guys, mabilisan siyang mag-load kung connected na siya. And then, lagay natin bedroom, complete. Once na completed yan siya guys, may lalabas na upgrade firmware. So, hindi lang natin i-upgrade. Then, yan. Then, to turn, naka-off yung device natin. Kung i-on natin, yan. Off, on. As you can hear, nag-click siya ng on. So, naka-off yan siya, guys. Ang gagawin ko, guys, eto, may ilaw ako dito. Yan. Nalagay lang natin yan dyan. Since naka-off naman yan guys, okay lang. Yan, ikot. Tapos, there. Ito siya guys, ilalagay ko yan dyan. Ang problema, gaganituhin natin. Putulan ko lang yan guys. Konting-konti lang. Tama-tama lang siya na makaglagay dito sa loob. So, careful guys. Naka-live tayo since yan, oh, nag-on-off siya. Uunahin ko yung dito. Ang hinahawakan ko guys is yung relay lang kasi na may insulator naman yung relay natin. Then, careful lang tayo. So, bawal ito guys sa mga nag-uumpisa pa lang. Although, minsan nakukurentehan din ako. So, yan guys. Nakasaksak na siya. Huwag ko lang kung saks. O, yan. Connected na yun. Then, connected na yan. So, yan guys. Properly connected na siya. Eh, on ko yan. Yan. On na yung light natin. Here. Then, off. Ang gamit natin guys is Echolum. Yan. Ganyan. Lagyan lang natin yung ganyan guys para hindi masyado ma-see. Yan. So, nag-on-off na yung system natin. Ang pinagtaka ko lang guys, bakit ayaw siya mag-connect dito sa kabilang cellphone ko. Hindi ko lang alam kung anong problem, pero yan guys. Ganun. So, we're gonna turning it off. Yan. Ang gagawin ko na naman, i-remove natin yung device. Okay? Remove the device. Confirm. There. Then, mag-a-add na naman ako. Punta tayo ng living room. Add device. Kita try ko yung ito. Ito kasi kanina. Ayan, nagra-rapidly naman siya. Connect natin. Same lang pa rin. Same pa rin. Connected. Ang ginagandahan nito guys is connected siya sa router natin. Not like nung direct natin kung EP mode natin or alpha papa mode natin. Hindi tayo makakapag-scan sa Facebook or YouTube natin. Okay? And then guys, habang nagwe-wait tayo, hopefully nagustuhan nyo yung video ko. And then don't forget to subscribe to my channel, View First. Yan guys, connected rin siya. So, we therefore conclude na kahit anong i-click natin, wag lang yung Bluetooth, pwede siya guys. Complete. Then, hindi lang natin i-upgrade. Then, syempre, turn off siya. Pero kung i-click natin ito guys, yan, pwede natin i-on manually. Ito yung button. I-click natin yung button. Yan. Oh. On. Okay? And then, sa application din natin, nag-off din siya. Oh. On. Dito ko i-on. Off. Dito ko i-on. Off. on. Kung magta-timer tayo or countdown up to 15 seconds, mayroong countdown din siya guys. Okay natin. Hindi pala siya 15 seconds. Ulitin natin. 0 and then 1 minute pala yan guys. Akala ko 15 seconds. So after 1 minute mag-shut off yan siya guys. So, we're gonna back lang. Hayaan lang natin. Halimbawa, nag-YouTube tayo. So, punta tayo ng View First. There. Double check natin kung ilan na yung subscriber natin. Yan. Ba't ganun na yung lumalabas sa application? So, yan guys. Meron na tayong 2,333 subscribers. So guys, hope sana na magkaroon kayo ng time na mag-scan sa mga videos ko, and then please watch guys. Hopefully marami kayong nakikita. Yan guys, 1 minute na guys. So as you can see, naka-turn off na siya. Cancel natin. There. Oh. Timer natin. Schedule. 10 man tayo, 10:48. 10:49 natin guys. Mag-on na siya. Save. Then, yan, may schedule rin tayo. Yan guys, schedule yun. Kanina is countdown. Kung si-switch on natin, yan, switch off. So, yan guys, naka-off siya. Dapat mag-on yan siya. Kasi parang yung nasa program nito, kung ano yung current status niya, once na may any activity sa application or sa switch manually, yun yung i-execute niya, yung next. Halimbawa, 1, 0. Kung naka 1 tayo, ang next 0. Kung naka 0 tayo, ang next 1. Hindi pwede si 1, 1. Ganun. Ito try natin guys. Yan guys. Nag 10:49, nag-off. On.